watching Hampaslupa Academy. Welcome to our segment, Kitchenology. In today's vlog, magluluto po tayo ng bihon. But this time, it's a quarantine edition. Kasi nga, nauuso yung mga pa-relief good ni Mayor, mga pabigay ni Kapitan, yung mga pabaon ni Barangay Kagawad. So, ang bihon natin ngayon, ang pinaka-ingredients ay ang mga relief good. At syempre, yung mga leftovers natin na mga gulay. Ang ingredients po ng ating bihon quarantine edition ay syempre yung leftover nating bihon. So as you can see, ano na lang siya, isang piraso na lang, leftover kasi. And carrot, kalahati na carrot. So tira-tira din siya. At saka yung cabbage natin, ito. And garlic, onions natin, sardinas. Then syempre yung mga pambalasa, toyo, paminta, at saka oil. So ayan. So, let's do it. So una, slice natin yung mga ingredients natin. And disclaimer lang, hindi po ako expert na chef o hindi po ako cook. Mahilig din talaga tayo magluto. So, kamusta po kayo dyan? Kamusta po yung quarantine natin ngayon dyan? Sana lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan and always remember to keep safe. So, eto kami dito, OFW. So, medyo nag-aantay po tayo ng mga further instruction sa mga company natin. So, I think yung gagamitin ko ay ito lang. Hindi ko gagamitin lahat. So, konti lang. Then, onion. Mahilig ko talaga ako sa onions. So, kaya, kasi sa tingin ko malangsa ang sardinas. So, dadamihan natin ng onion para at least hindi gaanong ramdam yung langsa ng isda. Sa totoo lang, first time ko pong gumawa nito ng sardinas na bihon. Kasi, napag-isipan ko na panireklamo naman yung hindi naman lahat, pero at least may nagreklamo na amoy isda, amoy sardinas na daw puno sila kasi puro sardinas yung natatanggap nilang tulong. So gagawa tayo ng paraan para at least yung mga sardinas, mga relief food na natatanggap natin, ma-upgrade natin kahit paano. So imbis na reklamo tayo ng reklamo, why not magpasalamat na lang tayo, ano? Pasalamat nga tayo dyan kasi meron kayong natatanggap na tulong. Kami dito sa UAE, kami dito sa Dubai, wala talaga. So, kailangan talaga naming mag-ingat din. At, syempre, kailangan namin kumayod para at magtipid. Para makakasurvive kami. Wala kasi namimigay sa amin ng relief goods. Walang namimigay sa amin ng mga sardinas. Kaya, kung nabigyan kayo ng mga kahit konting bagay o konting pagkain, pasalamat na po tayo mga kabayan. Kasi, kami wala nagbibigay sa amin. So, kumpanya lang namin yung inaasahan namin dito. Pag nagsarado yung company namin, paano na kami? Sino magbabayad ng mga accommodation namin? Sino magbibigay sa amin ng pagkain namin? Saan namin kukunin yung pera na panggastos namin? So, kaya kayo dyan mga kabayan na nasa Pilipinas. Malaking bagay po yung tulong pinansyal or mga kahit paano yung mga pabigay ni Mayor, pabigay ni Kapitan. Blessing na po dyan. Pasalamat na po tayo kasi meron tayong natatanggap. So, ang ating sibuyas. Gusto kong maraming sibuyas. Ito, ipabulok na eh. Kailangan ko na siyang gamitin. Pabulok na kasi. Ayan, pwede pa. Ito naman, white onion. Kailangan ko na siyang lutuin guys. Kailangan ko na siyang lutuin mga kapatid kasi parang ano siya, pasira na. Pwede pa. Hugasan ko muna. Kasi ito. So now, luto na tayo. So una, maglagay ng oil.
Kahit anong mantika na available sa bahay ninyo, pwede na po yun. And then, tayo natin uminit yung mantika. Tapos ilagay ang onion. Pag medyo umihiwa-hiwalay na yung yung onion, gaya nito, umihiwa-hiwalay na yung ano niya, lagay na natin yung garlic. Lagay ang sardinas. Yung iba, tinatanggalan nila ng bones, pero sa akin hindi na kailangan. Then, cubes, vegetable cubes. Lagyan natin ng soy sauce. Soy sauce. Paminta. Black pepper. Takpan natin siya ng mga 2 minutes habang inaantay ko na kumulo yung tubig. Ayan. Then lagyan natin ng boiling water. Estimate lang. Then ilagay natin ang bihon. Natin i-absorb niya yung water. Ayan. After ilang minuto, absorb niya na ng konti yung water. Ayan na po siya. Ayan, lumalambot na po yung bihon natin. So pag sa tansya natin ay medyo kulang yung water natin, dagdagan lang. Kulang ng konti. Dagdagan natin ng konti. Pag malambot na siya, then i-add na natin ang ating gulay. Add natin ang ating gulay. Takpan natin. 2 minutes. Tapos. And tapos na. Ayan. Ito na po yung ating Bihon Quarantine Edition. And it's Tikiman time. Tikiman time. Pwede na! Kulang sa asin. Pero sumatotal, okay na po guys. Medyo kulang lang sa asin. Ba't ako maglagay ng asin eh?
sana nakatulong. And if you like my video, if you like this segment, this recipe, please click the like button. Do not forget to subscribe. Kung meron pa kayong mga quarantine edition na mga luto, please comment down below. This is Ethan Hampaslupa and you are watching Hampaslupa Academy. Thank you so much. Bye bye. Please subscribe.